No. Sarili chocolate, celery, celery. Ito pa. Masarap kan? Masarap. Masarap yung ready mo. Pwede pala lang. Oh, dami. Sarap naman. Dati nilulutuan mo ako ng ganyan, yung nilalagyan ng cornstarch, ang sarap. Yung rotary-tato. Gusto ko yun. Sarap. Sarap mo na. Iba talaga, celery. Gusto mo. Meron ka sa bahay din. Lagi ng lasa nila, no? Chinese yung mga. Lagi?
sabi mo natin kay Willie, gago. Hmm? Subit-subit. Naghahantay yun. Iba. O pinapay. Yan na lang chicken. Gusto yung chicken. Alin? Diyan, pinali ko. Ha? Ay, Hmm? burger. Hmm? Wala naman. Sabi ko ha? Ano ka kay Willie? Ha? Binili ko yun eh, content. Ayaw gumang. Meron naman dito kapit na ilan. Nandun, kuliting. Matagal mo nga kay Willie. Okay lang dito. Yun naman. Savings na ako. Hindi ko magamit siya. Ano pa uli ada dia? Gcash? Ano? Oo. Savings. Hintayin natin yung ID mo.
Yes, ma'am.